Aloha guys! Dito tayo ngayon sa Eskinita. Ito sa tong Pinoy store. Yun, hindi pa rin namamatay ang showtime. Shout out! Sarap! When you want to try a other culture's food but you can't afford a plane. Ay, sila ba yun? Oh! Korean. Akala ko Pinoy yung kausap ko kanina. Korean pala. So instead of ordering just one each, umorder sila nung... Ha? Isang isda. Tapo. Tama? Palitan ng... Okay. Wait na po. What? Wala na sisig! Joke. Wait lang, gagawa ng parang ni Kuya. Tatai siya ng sisig. Iiri ng sisig si Kuya. Kaya niya yan. Meron pa po? Yay! Thank you po. Kamukha ni Sir Paulo. Kamukha ni Sir Paulo, no? Kamukha ni Sir Paulo. Wala. Nicer version ni Sir Paul. Nice. Naging teacher ko Sir Paulo kasi nag-sub siya sa mga teacher na. Ang dali ng tinuro. Yung original teacher namin, hindi ko magits ilang araw niya tinuturo. Magaling magturo si Sir Paulo. Pinapadali ni Sir Paulo yung turo. Shoutout sa'yo, Sir Paulo. Hindi na kita crush. Panis. Yun nga, guys. Ikot-ikot na kami. Saka parang 3 stores na kami Pinoy. Una sa tindahan. Pangalawa sa Coco Banana. Pangatlo sa Almins. Yung tindahan, lutong-bahay siya. Tsaka Sari-sariling store. Yung Coco Banana, convenience store lang siya pero Pinoy. Tapos sa Almins, kakanin. Bumili kami ng kutsinta. Tapos hindi ko alam, mga pakakanin na yan. So ngayon, dito naman tayo sa Eskinita. Ano to, mga lutong-bahay. Mga grilled mostly. Dito lang kayo makakabili ng marinated na... Oo, yan. Marinated. Marinatig. Marinated na... Heba. Marinatig pork intestine. But yo, that's so cool. They have fine menu. They're fine na. Bro, it's nice, you know? Dapat nga lang may pictures to para malaman ng foreigners kung ano yung in-order nila. I hate ordering sa Korea nang walang picture. Hindi ko alam kung ano niluluto ng Korea. Ini-English naman na sa baba. Kahit na, kamalayam mo. Alam mo, naka-star yung itlog. Oh, ay, I don't like that. Ano? Kakagaling lang namin ni Jess sa work. 3 o'clock yung labas ko kanina. So, wala akong itlog. Pero tumambay muna ako kasi sa store. Kasi sakit ng paa ko. Nakabanding ko si Han-Han, anak ng tita Anita. Nakita ko kasi, si Han kasi pag pupunta siya sa store, pag wala kasi nagbabantay kay Han, naririnig niyo ba kung ingin ng showtime? Nag-coloring kami ni Han. Ay, nag-drawing pala ako. Tapos nag-color kami. Tapos nag-challenge kami. Yun. Makakatawa. Kasi you get to relax. Kasi wala lang, color. Di ba yung nakaka-therapy nga yun? 8 to 3 yung shift ko today. Pero kaya rin naman, masaya. Isa lang yung nakakainis. Pero ano kanina na naman, lagi ako napipiktima nung yung ikot-ikotin nila yung pera. Papalit, ganito, ganyan, bibili. Tapos papalit daw, tapos yung palay, nagnanakaw na sila. Girl, I'm easy to fool. Tawag na tayo ni Kuya. Mama, sa'yo ba to? Ito ang pork barbecue. $3. Hi there. Bro, I'm so beautiful in this camera. Ang in-order natin guys ay ito, lomi. Joshua, kay mama yan. No, get that one. Lomi. Ooh. Mang judge ko yun, nagpatanggay niyo. So we ordered lomi, pork barbecue, pork sisig bowl, tapsilog, that's mine. And also halo-halo. What else? Oh yeah. So dito sa Eskinita, yung advertisement nila, kumukuha sila ng pictures doon, Team Eskinita. There, dito. Thank you po. Ang bait nyo daw kasi Kuya. Ang bait nyo daw po. Mag-hi kayo. Kamukha nyo po yung teacher ko dati. Si Sir Paulo po. Ano pong pangalan nyo? Secret. Si Sir Secret. Ganito sila sa Eskinita. Yun yung griller nila. I-feature ko po kayo sa vlog ko. Low rating. Okay lang po. Masaya naman po. Ay! Dahil isa lang siya, muntik na siyang liparin.
Insulting words are cool. Arte ng kaya. Ang hirap kayang i-Tagalog. Ang arte, di na marunong mag-Tagalog. Kwek-kwek po. Thank you po. Po. Uy, napansin niyo po yun. Ito po. Hala ba? Ano dito? Meron po. Tapos yung top silog ko po ah. Kamukha ni Kuya Jason! Ay, Kuya Jason katapang, di na rin kita crush. Pero kamukha niya. Kuya Jason. Yeah, we also ordered kwek-kwek. Yung I current forgot. crush ko na, let's taste it. Oh, yeah, yan. Nahulog. Ha. Ano? Ano yung kanto? Saan? Di ko pala susubukan eh. Binash niyo na. Pinoy style mukbang. Tapa. Natikman mo na yun na? Puro toyo. Ano bang alam nila sa pagluluto? Umimot na yung heart na. Ang sarap din. Parang siyang sinimo. Pilipino yun. Walang lasa yung orange. Flower eh. Ang luwang. Stuck. Ibili mo ng pwesto si... May buwas. Gagawin kasi ikaw ang may kapital, ikaw ang may pera. Ubus mo yan. Ano yun? Hindi. Masarap na yung kanin. Kalo pa naman, marami pa. Hindi masarap yung... Oo. Dapat na ganyan pa sponsor Nestle. Ang ganda na ng kanilang advertisement eh, no? Maganda din yung reviews nila eh. Hindi na ako. Yung taste ng food nila sa review. Heaven daw yun. Guys, iba-iba man ang lasa ng pagkain sa iba't ibang lugar ng mundo. Ang itlog, isa lang yan. Itlog, masarap pa rin yan kahit anong gawin nyo. Hindi ka magkakamali ng lasa. Hindi ka madidisappoint sa itlog. Haluan mo na lang. Ah, Kulang ang kakagol. Busog na po ako, but we still have halo-halo. Sige po. Wait lang, doon po ako. Wait lang. Pipicturean daw tayo. Yan si ate. Videohan natin. Tanggihan nyo ba yan? Baka taga-Masbate yan, tapos lumipat lang ng Batangas. Kaya Batanggenyo na siya. May kilala ka bang Batanggenyong tunay? Na kumakanta? Ako. Si Justin. Ba, yung anak mo? Si Justin na lang yun. Bakit si Joshua? Ako unang anak ah. Ako unang anak. Pare-pare sa hindi pinanganak na lalaki. Sunday, nandiyan na tayo guys.